Sarap, kain tayo. Cabbage, pork cabbage and rice lang siya. Sarap. Dito ako kumain kasi mag-isa lang po. Half day lang yung mga tagalinis. Kasi dalawang room lang ang nag-check out. Puro check-in lahat. 2 days daw sila matulog dito. Sarap. Sarap. May karne, may gulay.啊 我抹布用虾皮洗了哦。 ？OK，好，谢谢。你在干嘛？吃饭。好吧，上面去吃饭。嗯。来吃饭。OK。Yan, humiga pa ako para kunin ang tissue. Kasi nagkalaglagan na dapat. Naglaglagan na yung sabaw. Kumusta, be? Ba't di ka na nagpaparamdam? Kahit react lang. Kung di ka makapag-chat.
Sarap. Namamanhid ang kamay ko. Pag nanam siya. Eight minutes na. So guys, still here. Upload ko lang kasi kay V Sisters channel. Please subscribe to my channel. V Sisters channel, guys. Love you all.